to. Oo, mo na. Ayan na. Lalagay na yung ano. Akala mo di ako marunong magluto ah. Kaya nga. Masarap to. Sarap pa siya palang magluto ng ano. Pansit canton. Gumagalaw ka niya. Ayan po, luto na. Kain po. Kain tayo. Tapos mag-upload pa. Sarap palang din magluto ng ano. Pansit canton. Masarap talaga. Ayan po, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun. At yun na yung gawa namin ngayon dito sa pabahay project kay Chinchin. At yun, parang nanibago tayo ulit. Grabe yung init, pero okay naman. Kaya naman, kayang-kaya. Yung time check natin ay 3:51. Tapos nag-i-edit ako. Chinchin dito. Sila umalis at pinatid sila mama niya. Umuwi. Kasi dito pala, ilang araw na sila dito kaya? Sa dito din. 2 days na. Yan. Umuwi muna. Hello! Play na ng pathway. Umuwi muna sila nanay, sila Bilma, tsaka yung pinsan nila si Cherry. Dito pala sila. Kami ni Chinchin kain ng magluluto ng pansit canton. Bakal papangit kasi yun. Di yun na yung gamitin na tubig para mabilis. Di ba mainit ng dati? Kaya huwag mo nang gasan. Oo, kasi pinag-anuan mo lang naman ng mantika. Okay na yun, kasi may mantika naman yan. Lasang ano, gana. Okay lang. Tayo naman kakain, di naman titinda yan. Ayan, Chinchin magluluto ng pansit canton. Dapat may itlog pala, no? Ayun, nag-i-edit ako. At ito, iinit si Chinchin ng tubig. Mag-model fight kami ni Chinchin. Yung pansit canton, di ba? Merienda. Yan, kumukulo na yung tubig. Ulo ni Kuya. Hindi, magluluto ng pansit canton. Cravings niya daw. Hindi, nagutom ako. Halap talaga ako. Gutom na ko po rin. Bakit tinawag na pansit canton? Bakit nga ba? Bakit? Kuya. Bakit nga ba? Huwag mong ito yung ibalik sa akin, Kuya, yung tanong. Bakit nga ba? Napanood mo to so yung sikat sa trending ngayon. Bakit nga ba? Trending ba yan ngayon? Hindi mo pala alam yun. Hindi naman yan trending You tell me. You tell me. Ano yung American? You tell me. What is your name? Bakit nga ba? Ano na yan? Pwede na. Okay na to. Kulo. Hindi man At ako'y nagbabalik. Kuya, yung viewers mo sawa na sa mukha ko. Di okay lang yan. Basta okay pa naman yung nakikita nyo. Nagbablog siya. Nag-i-edit kasi ito. Sige yung nagbabalik. Pakuluan natin. Ano mas masarap? Piniprito ba to or kahit pakuluan lang? Kuya. Di ba yung luto ni tatay, tatay Prito. Pero hindi man ako nag-ano, mas masarap pag kulo. Ganyan lang. Masarap yung lusaw. Oo nga. Lusaw o ano? Ano tawag sa latok? Lanok. Lanok? Ayun, lanok daw. Ay, natok sa yung buhos na pahinga na kami. Ayun, magsawa kayo sa mukha. Hindi ba? Hindi ba pa Kwento lang kami. Pag-aaral ko, malapit na naman akong ma-stress. Mag-final na kami, Kuya. Wala pa. Nagpa-final pa lang? Mag-final pa lang. I-submit pa namin yung mga activities namin, yung task, project, final task.
Tapos mag-exam, tapos mag-practice, o, di ba? Pwede bang pagtatlahin yung ano? Stress, no? Oo, kita naman sa ano, pimple ko. Okay lang. Kasi yung practice yung maghapon pag linggo. Oo. Simula 7 hanggang 5 p.m. Okay. Oo. 7 a.m. hanggang 5. Kada linggo yun. Kada linggo, iba pa yung ano, iba pa yung tawag doon. Yung practice ko na Monday, Wednesday, Friday na hapon. 5 to 7, Lunes, Miyerkules 5 to 7, Biyernes 5 to 7. Pero usually Kada talaga ilang oras yun? 8. Kasi maghapon. Usually talaga 8 na ako nakakauwi pag gabi. Oh. Oo. Tapos mag-re-review pa. Yes. Tapos kapag sabay pa yung ano, yung klase ko dun sa pag-practice. Oh, diba? Kaya walang time para dito minsan. Hindi seryoso. Oh. No joke. No joke tayo sa ano lang. Magpakatotoo tayo panahon ngayon. Kasi pag available naman ako, dito naman ako. Bawi na lang po ako pag bakasyon ko po. Pakataas ng klase namin. Okay na yung pancit ganito. Tatanggalan na lang ng tubig. Yan si Kuya. Kausapin niyo si Kuya. Puro ito. Ayun po, naka-edit na ako bali. Ini-export ko na siya. Tapos paka-export nito i-upload ko kasi malakas yung wifi dito. Tapos may isa pa akong vlog na i-editin yung pagluto ni Chinchin doon sa pancake. Pagtsagaan nyo na muna yung vlog ko. Habol-habol. Kasi yun nga, ngayong darating na sahod ay di tayo makakasahod. Parang pinipin mo dun na parang pagtsagaan mo na lang si Chinchin. Hindi. Sabi ka naman Yung vlog ko. Na ganun-ganun lang na tsagaan nyo na lang si Chinchin. ayan. Baka may sama ng gab sa akin, Kuya. Sabihin mo. 403. Yan yung Chinchin ano ng pancit canton. Nagutom kasi ko bigla. Kunti lang kasi kinaon. Ano yun? Kunti lang kasi yung kinain ko kanina. Gawa nga ng sarap sana nung sarap nung ulam namin. Napakasarap talaga kasi inihaw. Tapos yung ano niya, yung tilapia. Yung tilapia ay bago huli. Sarap. Kaso pinigilan ko. Gawa nga ng baka lumaki na naman yung tiyan natin. Kasi doon nga sa Maynila, medyo pigil tayo ng pagkain. Baka lumaki yung tiyan natin. Ang mainit pati. Mahirap nang baka mag-high blood tayo. Ayan si Chinchin. Tinatapon na yung tubig ng pagkain. Merienda. At mamaya, uuwi din ako sa bahay. Iwan ko lang kung dito kung matulog o umuwi. Pagmasdan ko na lang. Diba, pag dito matulog, pagka umaga kaagad may may content. Pag dun naman, uuwi pa, babiyahe pa. Mamaya, malalaman natin yan pag maka-upload kaagad ako. Tuloy pa rin yung pag ni Chinchin. Sabi ka na, basta't sipag lang. Oo nga, sipag lang talaga. Parang bitin tayo nun. Ha? Hindi, sakto lang pa. Sayang talaga nung may tinapay pa naman dyan, di ba? Meron. Yan na lang. Bakit? Bakit? Sabay tinapay. Ito. Wala mo na. Ayan na. Lalagay na yung Akala mo di ako marunong magluto Kaya nga. Masarap to. Sarap pa siya palang magluto ng pansit ka. Gumagalaw ka ng misa. Laki mo na siya nang anihingi ato nilutong. Natutong pa. Hindi na. Naalala ko tuloy yung kwento na Kuya Arnel. Yung anak niya na may sakit.
kay Arnel, yung anak niya may sakit. Tapos, nagutom. Nagpaluto sa kanya ng Lucky Me. Itaranta si Kuya Arnel. Then, naluto na ni Kuya Arnel yung Lucky Me. Yung electric pan kasi oh. Tapos, nakalimutan pala ni Kuya Arnel na ilagay yung seasoning. Seasoning. Di, Ano yun lang? noodles lang sa tubig. Oh, yung seasoning din na ilagay. Taranta nga siya eh. Taranta kasi may lagnat nga yung anak niya. Tapos, binigyan niya na dun sa anak niya. By higop. Ano? Ah, ba't ang tabang naman ng luto mo na ano? Luto mo na Lucky Me? Eh, iwan ko dyan. Bakit matabang? Tapos tinikman niya. Oo nga talaga matabang ah. Baka ganyan talaga yan, sabi ni Kuya Arnel. Tapos nung naubos na, bumalik siya dun sa kusina, nakita niya, nandun yung seasoning. Hindi niya nailagay. Natawa na lang daw siya. Pero narahay. Oo, okay na. Natawa na lang daw. Kaya naman tao dito sa barracks. Tahimik nga. Bakit kaya? Ihig na naman. Nakakaya. Mas ka, kuya. Naglinaw na ang camera. Amo pala ding ngamin na siya na nakaluwas. Yun ang Oo. Nakita ko yun. ano ba mo na? Oh, post ni Sir Janelle. Wala na siguro masasakit. Ano naman, totoo naman. Kapit man daw. Ah. Sarap. Ayan. Hello. Tara. Kumusta ka mo? Naglaba ka? Narindan na? Ano niya sinura pala? Ano sinuranin niya? Sigang sa kuwa. Nagsigang ng? Ah, baboy. Ayan o. At ka-video call ko yung asawa ko dyan. Hi ka sa kanila ma. Hello. Open mo yung camera mo. Open mo Makahiga camera. ako. Open mo. Good afternoon. Video call ko siya. Ano yung pansit? Nagpaluto ako kay Chinchin ng Pansit Canton. Tama. Pansit Canton. Ang ulo. Nag-ano pa ko eh. Habang nag-i-edit. Habang mag-i-edit. Tama. Ha? Tapos na. Tapos na. Mag-i-edit muna ako dito bago umuwi. Mag-upload. Mahina yung signal doon. Nagutom ako. Ganun lang yung gawa namin. Tawag-tawag lang ako sa asawa ko. Ano? Ano, sige na. Ayan po, luto na. Kain po. Kain tayo. Tapos mag-upload pa. Sarap palang din magluto ng ano. Pansit Canton.
Masarap talaga. Parang gusto kong magkamay. Sarap! Woo! Umayos si Kamo. Dahil parang ninibalan sa kape, no?